Ito ang backdoor papunta ng Baguio City mula Sison, Pangasinan, paakyat ng Philex Open Pit Mine sa Camp 1 Tuba Benguet na hindi nadadaan sa Quezon Road. As usual, may halong kaba at excitement dahil unang beses ko palang dumaan dito. Sa unang akyatan pa lang ay malalaking bato na ang bumungod sa akin at meron ding kadulasan ng kalsada dahil sa pag-uulan nung nakaraang araw. Samahan niyo ako at ating pasadahan ng backdoor na magkukonekta sa Sison, Pangasinan at Baguio City via Northern Cement Quarry at ang Philex Mine. Subukan natin tong backdoor na to, nakokonekta papunta nung Felix Mining. Meron na akong nakikitang mga backdoors dito, mga barabarangay ata yan dyan. Hindi ko lang sigurado kasi first time ko lang din dito. Pero dyan sa may quarry ng ginagawang semento, pangalawang beses ko na to dadaan dyan. Kung itutuloy natin. So, hindi ko alam kung gaano kahirap to. Pero may nakita ako maliit na kalsada na pwede nang kumonekta dun sa Felix Mining. So shortcut na to bale para hindi na tayo pumunta sa Camp 1. Alright, dito tayo sa Northern Cement Corporation. Ito yung pinaka gate, pinaka entrance. Woo! Yeah! Another back door. Hindi ko lang alam kung merong off-road dito or sementado yung dadaanan nating kalsada pataas paakyat sa bundok na to ng paggawaan ng Northern Cement. Yun, nasa taas yung quarry nila. Grabe, ang tagal ng quarry to. Isipin nyo, college pa ako noon. That was like 20 years ago. Papunta ng Antong Falls nga pala mga brother. Kung gusto nyo pumasyal dito, Antong Falls, yan. Paano kami G Felix Mine? Baka amuyo dito eh. Mapanji Ansagan Multipurpose Hall. Baka siya may nula. So off-road na to. Daan na tayo dito sa Sapa. Thank you brother. Eto na. Off-road na. Uy, sos, ang tigas. Wait lang. Parang umulan dito kagabi ah. Pang semento kasi to. Pang highway yan kanina kaya tinigasan ko. Patarik na ng patarik to. Summer na pero nag-uulan pa rin dito. Anong weirdo lang. Yeah man. Okay tong sprocket na to. Huwag lang tayo maplatan ha. Putik. Malalaking bato na to. Okay. Eto na. Malalaking bato na to. Yeah. Yeah. Ha. Ito pa. Ang kagandahan naman ay hindi loose yung mga bato niya. Intact. Malalaki pero intact. So tamang akyat-akyat lang to. Tamang lundag-lundag. Ang problema, itong likod ko kasi, itong bag na to, mabigat to. So kapag lumulundag na ganun, parang nagwiwili. Nakapanibago yung bigat ng motor ko. Kasi pag nagra-rides ako, magaan lang sa likod.
Ngayon kasi may dala akong mini power bank. Sinubukan ko lang kung paano maging setup natin pero mabigat siya. Malitong dinaanan natin. Malitong dinaanan natin. Papunta to ng quarry. Dapat dito tayo kumaliwa kanina. Sobrang sharp curve pala yan. Hindi ko lang sigurado kung part pa rin to ng Pangasinan o Tuba Benguet na. Ito yung pangalawang bundok na to, inakyat natin. Nakakyat na natin yung isa. Pero sementado pa naman, kaya panalo lang, okay lang to. Tsaka hindi naman malumot yung kalsada. Oops! At saka halata naman tong kalsada na to, nadadaanan lagi. Oops! Wala nang signal ng cellphone. Yeah. Yeah. Mukhang mabubutasan tayo ditong di oras Tutulis na itong bato na ito. Ito mga bato dito, dolomite yan. Yung ginagawang semento. Isa sa mga raw material niyan. Clearance boy. Wait. Gilid na lang tayo. Pinahirapan ko pa sarili ko, no? Oops. Oo nga, pababa tayo tapos akyatin natin tong bundok na to. Matindi-tindi pa lang akyatan to, mga brother. Whew. Yeah, boy. Mabatoski. Yeah. Oops. Ito yung pangalawang bundok na nakikita natin sa baba kanina. Pinaikutan natin. Galing tayo dito. So, pangatlong bundok naman itong pinakamatangkad dyan. Dadaanan natin mamaya. Akit. Ito na yung sementadong part.
Finally, dumugtong na rin. Pero mukhang mas matino na yung kalsada rito. Ah, putol lang dito pero may sementado ulit. Ho ho ho. Marami ng mga sasakyan dito. Eto na naman, Delica yata to. O, Delica nga. Alam mo, gusto ko na talagang bumili niyan. Oh, Delica ulit to. Ayan, Deli for Delica mga brother. Ano bang meron? Bakit ang daming sasakyan dito? Oops. Walang jong yan. Felix SDMP Concreting Alia Ansagan. Alia to Ansagan. Alright. So Felix yung mga may project na ito. Mga kalsada dito. Deli ka lang sa Kalam. Ganito yung mga dinadaanan nila. 4x4 na Deli ka. Saan kayo nagtitinda ng gas? Di naglalakot gasolina. Ada? Top up lang tayo kahit isang ano lang. Isang... Ada ka magdating si Trey? Yung baba ng bundok na yun, yung Cannon Road. Katabi natin bali yung Cannon Road. Ayun, no? Malapit na tayo sa junction, paakyat. Papunta dito sa Felix Open Pit Mining. Ayan, sa part na yun ng bundok. Yan, tanaw na natin yung dagat. Ang taas na natin dito. I think ito na yun mga brother. Tapos ito naman papunta ng Camp 1 sa baba sa may Cannon Road. Oops! Malumot ski! Ay, Diyos mio! Naku po, buti na lang tuyo na yung mga lumot. Ay, putik. Nakakailan baka dumaan sa gitna eh. May mga ibang pasya na may malalim ng konti. Amoy na natin ang halimuyak ng mga pine trees. Wow, ganda. Ito dito, ramdam ko na yung lamig. Ramdam ko na. As in, mataas na to. At ito na yung waiting shed. Kanan pa tayo, dire-diretso na to. Grabe, ang taas na natin. O, teka lang. Madalawa na to. Saan na to? Dito tayo sa kanan. Etong part ng kalsada na to, pababa rin yan papunta dun sa Cannon Road.
at saka dito kung saan tayo nanggaling, yung tinuturo ko kanina. So pwedeng dito tayo kanan mamaya kung gusto natin pumunta sa Cannon Road, or kung papasukin tayo dun sa Felix Mining, pababa papuntang or pataas papuntang Baguio, mas mabilis yun. Pero kung sakali man na hindi, dito tayo dadaan mamaya, pababa papuntang Cannon Road. At nandito rin pala yung mga taniman nila sa tuktok ng bundok. May mga farm na dito. Grabe, lamig na. Lamig na. Ayun yung pit. Laki nga. Sobrang ano na to, matarik na. Tapos pakyat tayo sa dulo. Parang nonsense ah. Pahingayin lang natin yung preno. Masyadong din. Grabing taas na nito. May bahay pa dyan. Merong dalawang kalsada actually ang sinundan natin banda rito sa baba. Yan ang tarik niyan. I think ito na yun. Alright, finally. Grabe, nakakalula sa luwang niya. Ginagawa nila ng kalsada. Paakyat doon. Paakyat doon sa kabilang side ng bundok. Felix Mining. So hindi ko pati sigurado kung anong kinukuha dito, kung ginto lang ba or maaaring may nickel or mga iba pang mga minerals. Pero siguro pangunahing mineral na kinukuha dito, ginto. Grabe, nakakalula, sobrang luwang na ito. Ibang level to. Diretso na natin ito ng Baguio. Anyway guys, ito na ang open pit mining ng Felix dito sa Camp 1 Tuba Benguet. Finally narating ko na. Merong ibang kalsada dyan, or merong isa pang kalsadang kukonekta rin papunta ng Baguio. Subukan nating dumaan dyan. Yun ay kung paparaanin tayo. Kung hindi, okay lang naman, babalik tayo doon. Tapos dadaan tayo doon sa isang kalsada na tinuturo ko sa inyo kanina. Pero sana dito na lang para dire-diretso na, mas spontaneous yung rides natin para hindi balikan. So, kung dito naman tayo lulusot, kukonekta tayo doon sa Mailawakan Airport. So tara, subukan muna natin.
Baka sakaling pumayag yung guard. Ang dami yan. Punta ng Mount Ulap. Kaya daming van, oh. Karamihan kasi sa mga yan, yung mga nag-cater, yung mga travel agency, yung mga ahente yan. Pero kung gusto nyo namang mag-DIY, halimbawa, dito kayo magre-rehistro sa barangay, sa taas. Ang ganda dito, grabe. May vibes to ng Besau. Nandito na yung Lawakan Airport. Yan. Ayusin ko lang muna yung side mirror na ito kasi nandito na tayo sa Baguio. May mahuli tayo dyan. Dulo tayo ng Lawakan Airport. Yan na yung runway. Ang video natin ngayon ay papakita ko sa inyo ang dalawang liblib na mga ruta papuntang Baguio City na manggagaling sa Sison, Pangasinan via Barangay Labayog at Barangay Ansaga naman sa Tuba Benguet na hindi nadadaan sa Quezon Road. Sa unang akyatan pa lang ay off-road na pero meron din namang bahaging may sementadong tire path pero maiksi lang. Ang kalsadang ito ay hindi mo makikita sa drone shots dahil sa kapal ng mga dahon ng mga punong kahoy dito na para kang nagdadrive lang sa kuweba ng mga punong kahoy. Kung ikaw ay mahilig mag-adventure, samahan mo ako at papasilip ko sa inyo ang Labayog Backdoor at Ansagan Backdoor papunta sa Baguio City na hindi nadadaan sa Quezon Road. Magical forest mga brother, tuktok ng bundok. Na-impress naman ako sa kalsadang to, bagong bago. Alright, MacArthur Highway na tayo. Punta lang tayo ng Sison, Pangasinan. Kabilang bayan lang, napakalapit lang na ito. Dito na tayo sa Northern Cement. Bago yan, bili muna tayong tubig sa 7-Eleven. Ano lang kalapit mga brother, mula Puso Rubio. Alright, on the way na tayo, papunta ng akyatan sa bundok na to. So itong dadaanan natin ay mula dito sa baba ay Barangay Labayog. Last time kasi Santong tayo pumasok papunta ng Felix Mine. Another day, another adventure. Dito na tayo sa may tulay. Kanan tayo dito. Pero double check ko nga muna yung map. Double check ko lang kung saan tayo banda aakyat dyan. Sa dulo siguro to. Labayog Trail or Lava Trail, kukonekta tayo dito. Yan. Sison, Pangasinan to Baguio City. Panibagong ruta to. Backdoor route. Ito ay Barangay Labayog. Kung saan tayo ngayon? Labayog. Hindi ko alam kung Labayog or Labayog. Labayog People's House. Ito na yata yun. Wait. Dito na tayo papasok. Ayan, papasok kayo dito sa Susuot Road. Susuot. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Labayog or Labayog. Wait, dalawa. Merong trail dito, pataas. Wait lang. May trail, oh. Di nga ito na, pangato na itan. Ngam, Hape, rough road nga, pangato mo, amin na itan? Sige, walasok man. Thank you, thank you. Fine. Ayan, sabi dito nga daw yung kalsada. Alright. Off-road. Matigas pala yung gulong ko.
Anyway, subukan muna natin kung sa unahan. Hindi, may daan na semento. Tire path mga brother. Pero bitin-bitin. Putol-putol siguro sinemento yan, yan yung pinakamahirap dati. Hoy, sementado ulit. Matarik-tarik din tong akyata na to. Uy, Diyos mio. Gulat naman ako ron. Bungad pa lang. Ang gagalaiting rough road na. Akala ko mas madali, sabi ni ate mas madali. May mga sementong ganito pero hindi siya all the way na sementado. Ewan ko lang dito natin. Halatang hindi masyadong nadadaanan to. May dumadaan pero siguro yung mga nagtitrail. May gates. Gates. Parang may pahingaan pa rito sa ilalim ng kawayan kaya pala labayog kasi mga bayog yung mga nandito, ayan Mga bayog yan mga brother na kawayan. Kasi yan sa pinakamatibay na klase ng kawayan. Yung bayog kasi makapal siya. Tapos maganda pa yung tindig niya. Sana lang sementado na to all the way. Para mas mapadali na. Sabi yung bayog Ito na siguro yung pinakamalaking, pinakamatabang bayog na nakita ko. Grabe ang tataban yan. Solid. So ito ang dahilan guys kung bakit tinawag tong lugar na to na Labayog. Dahil sa mga kawayang bayog dito. Let's go. Yeah. Uy, mukhang okay na. Back to off-road. Yeah. May bahay dito. May bahay pa dito mga brother. Kung sa bagay taas lang naman to ng barangay Labayog. Medyo flat na dito. Eto, tanong na natin yung quarry. Wait lang pakita ko sa inyo. Yung quarry ng Northern Cement. Yun. Ang mapping niyan, doon tayo sa kabilang side dumaan nung nakaraan sa may Antong. Sa kabilang side ng planta. Yeah. Solid.
Solid to. Kahit paliparan natin to ng drone, hindi makita to ng drone. Napaka-dense ng mga punong kahoy dito. Taas-taas na tayo. Wait lang ha. Double check ko lang yung map ulit. Hindi tayo makapagpapalipad ng drone dahil dense yung mga punong kahoy dito. Tsaka hindi rin makikita yung kalsada. Dito naman yung nadaanan natin, paputol-putol yung tire path na nilagay. Ito nyo, tanaw na natin dito. Kaya rin makita dito hanggang Binalonan, Pangasinan. Iba naman ngayon yung mga punong kahoy dito, tignan nyo. Ayan o, tignan yung mga punong kahoy, halos pare-parehas. Nasasakluban tong buong kalsada. Kaya sabi ko kahit paliparan natin to ng drone, di nyo makikita to. Tapos mayroong parang coral dito. May kasamang akasya. Malalaki mga punong kahoy dito. Hindi ko lang sigurado kung protected area siya pero ayan o, malalaki rin. Magical forest mga brother, tuktok ng bundok. Hindi naman siya mossy. Hindi siya mossy. Para isipin natin na talagang nagkakaroon ng fog dito. Pero sa malamang meron ding fog. Hindi nga lang ganun katindi katulad nung sa sobrang tataas na part ng bundok. Parang kuweba ng mga punong kahoy. Yun, mas tanaw na natin tong quarry. Napakataas na natin. Ang solid ng bato na to. As in solid. Na bato-bato tong kalsada na to. Wah! Buti hindi ko masyadong binabaan yung pressure ng gulong. Kasi most likely magkakabutas yan. Sakto lang to. Okay lang kahit medyo matagtag. Ayun! Ayun! Yeah! Ito pag bababa kayo dito o kaya aakyat kayo, expect nyo na yun. Sobrang mabato. As in, tagtag buong kaluluwa nyo dyan.
Siguro mga around, mga kalahating kilometro rin 'to. Kasi paliko-liko siya, hindi ko mahirap tantyahin, eh. Mga gano'n, mga half kilometer din 'yan. Kung mapapansin niyo 'tong kalsada na 'to, napakaganda nung, provision niya. 2 lanes, 'no? Ang lapad. Tsaka halata mong bagong-bago pa. Grabe yung lapad. Saan ka ba? Wow! Holy moly! I think ang natatanaw natin dito, Binalonan at part ng San Manuel, Pangasinan. Grabe, ano? Taas. Na-impress naman ako sa kalsadang to, bagong-bago. Napakadaming butterflies, mga brother. Wait, wait. Ay, dun. Ang dami rin. Wait lang, ha. Anong tanim ba to? Ipil-ipil ba to? Ah, hindi. Ano? Fire tree. Fire tree to, kung di ako nagkakamali, ha. Ah, kaganda. Ha, ayun, hanggang dun. Kung saan tayo kanina. Hindi ko napansin. Simula dun, sa taas pa. Grabe, ang dami niyan. Bakit kaya attracted sila sa gantong tanim? Ah, wow. Puti silang lahat. Oh! Oh! Alright guys, ito na yung junction. Ayan. Alright guys, so pag didiretsuhin nyo to, papuntayin ng Baguio, yung dinaanan ko nung nakaraan sa may Antong. Ayan, so kung papakanan naman tayo dito sa may crossing na to, papunta tayo sa Ilog, na part pa rin yan ng Tuba Benguet. Ito na naman yung mga Delica, mga brother. Delica van. Ang solid. Tested and proven na yan ng mga taga Cordillera. Wala ka nang iisipin pa. Grabe yung tarik na ito. Grabe, oh. Diyos mo yung garapon. Ay guys, ito na yung ilog. Oops. Dito tayo ngayon, papakaliwa. Papunta ng Barangay Bitnong. Doon tayo mag-inquire. Yan na yung tulay, oh. Hanging bridge. Yun. Ah, eto. Pahirapan nga to. Dito pa lang, oh. Loose na yung mga bato niya. Siguro dati to, nung bago bumagyo, matino to. Itong daan na to. May tambak na kasi bagong hukay lang eh. So malamang yung mga nahukayan yun dati nakatambak dito. Pero nung umulan na, ayan na, nahukayan na lahat-lahat.
So isa to sa mga ruta na papunta ng Felix Mine kapag manggagaling kayo dito sa Ansagan or manggagaling kayo sa Season kung saan tayo nanggaling kanina. Pero again, mahirap yung kalsada dito paakyat. Ito ang ruta papuntang Baguio City na dadaan sa napakahabang ilog. Ang video natin ngayon ay ipapasilip ko sa inyo ang isa sa pinakamahirap na ruta papunta ng Baguio City na magsisimula sa Binalonan, Pangasinan, papunta sa San Manuel, Pangasinan at kokonekta rin sa Tuba, Benguet at aakyat naman sa Felix Mine sa Itogon, Benguet hanggang marating ang Baguio City. Ang rutang ito ay dadaan sa napakahabang kalsada sa gitna ng ilog. Sa dami ng river crossing, hindi ko na maalala kung gaano karami. Aakyat naman tayo sa bagong ginagawang kalsada papuntang Felix Mine pero hindi pa ito kumpletong nilinisan kaya mahirap ang daanan na ito. Bukod sa loose gravel ay meron ding trail na dadaanan sa gilid ng bangin. Halatang hindi masyado nadadaanan ng kalsadang ito kaya ilang bahagi ng daan ay masukal na rin. Kung ikaw mahilig mag-adventure, samahan mo ako at ating pasadahan ng daan papuntang Baguio City mula Binalonan, Pangasinan via Felix Mine na hindi nadadaan sa Cannon Road. Bungad pa lang. Bungad pa lang gusto na sumuko eh, no? Tara. Dito na tayo sa Binalonan, Pangasinan. Ang bilis ng biyahe natin. Alas 9:12, 9:12. So dyan lang tayo sa unahan kapapakanan. Susundan natin yung gilid ng ilog. Papunta ng Ansagan. Malala nyo yung Ansagan, nadaanan ko na yan 2 beses na. Nung papunta tayo ng Baguio nung una, galing Season, Pangasinan. Pangalawa naman, dumaan tayo sa part ng Season pa rin sa Labayog. At bumaba rin tayo or kumonekta rin tayo sa Ansagan, barangay ng Tuba, Benguet. So ngayon naman, magsisimula tayo dito sa Binalonan, Pangasinan, papunta ng Ansagan, Tuba, Benguet. Then from Ansagan, aakyat tayo papunta ng Felix Mine. And then diretso ng Baguio City. Hopefully, yun ang magiging setup natin. Sitio Lubas. Tara, saglitin natin ang Little Baguio. Little Baguio of Binalonan, Pangasinan. Mabalin yung hataw? Pwede daw, pwede. Matarik-tarik din to. Oh! Station of the Cross. Ito na ba yun? I think ito na yung babaan eh. Papaikutan lang natin pala to. Wala akong nakikitang mga Station of the Cross or maaaring nililinis pa lang nila. Wala na. Awanitan, putuletan. Little Baguio ng Binalonan, Pangasinan. Hindi pa tapos. Sige, tira! Medyo mahirap-hirap yan. May camera, kailangan mong galingan. Hala! Hala! Wala, hindi na natin kita. Pero matarik to. Tarik-tarik. Yan si Kuya Akay. Matarik! Deng, mabaling magnating mapan San Manuel. Diretsong dahi Karayan. We're on the right track. Saan na dito? Ayun. Wala, hindi mo kasi kita na to sa mapa eh. Hanap tayo ng kalsada. Gaano kalalim to? Ilog na to. Woo! Alright!
Nang, mapan San Manuel datoy? Wine? Dito yung nga dalan. Ngumabali mo datoy? Sabi sa akin ni ate, pwede daw sa gilid ng ilog. Kaso, mas mahirap syempre. Kasi nga, buhangin, matatagalan tayo. Dito na lang tayo sa main road. Tapos tsaka tayo kukonekta sa ilog din mamaya. Saan pa ba itong dinadaanan natin? Parang pinapaikutan natin tong solar farm na to ah. Welcome Lapalo. Apay mabali niya kumonekta mapanji ansagan ito inang. Di karayanak to lang magnang mapanjayan. Part na to ng San Manuel. Yan, Bosyong Trail na yan. Dito yung ilog na babaybay natin. Dire-diretsuin natin yan papunta doon sa taas. Ay, ay, ay. Dito na tayo. So far okay naman yung traction ng gulong dito sa ilog. Hindi naman madulas. Maraming dumadaan pala dito sa ilog na to kasi may mga barangay dito sa gilid ng bundok. I think 2 barangay yun nandito eh. Dito, pag dito tayo dadaan, literal na ilog talaga yung dadaanan natin. Pag dito naman, kukonekta tayo sa barangay. Barangay road tayo dadaan dyan sa kabilang side ng bundok. Tara, dito tayo sa ilog. Mapanji bit nong tang? Diretso lang daday? Puro karayan dati pagpag na ako na ya. Pagpakanawan? Okay, sige. Sabagay. O, sige, sige, thank you. May resort dito mga brother. Liblib na to. Sabi sa akin ni kuya, mas gusto nga nila na pumunta daw dito yung mga ibang nag-adventure. Gusto daw nila dumaan sa ilog eh. Kasi sabi ko sa kanya, buti may pupunta dito, sabi ko, kasi sobrang layo na nga. Sabi niya, mas gusto na nga nila dito pumunta kasi mag-adventure sila sa ilog. O nga naman eh, no? Adventure hanap mo eh. Yun, pangalawang river crossing to.
basa ang loob ng sapatos. Yung tambak na to, double purpose yan. Kung halimbawa dito merong idadivert nila yung tubig papunta sa irrigation nila or sakahan, ganito ginagawa nila, pero dual purpose to. Yung gitna ng mga ganyan, pwede nilang lagyan yan ng parang net na gawa sa kawayan na panghuli ng isda. Ikakalang nila dyan sa gitna para pag may dumaan na isda, matatrap doon sa ginawa nila na yun. So basically, yun yung idea. Tama nga, ito nga, may irrigation sila dyan. Dinivert nila yung tubig. Pero double purpose yan. Nakakamiss tuloy. So far, okay naman yung kalsada dito. Hindi naman sobrang challenging. Rough road lang talaga siya. Tsaka syempre may river crossing din. Dagdag trail. Pangatlong river crossing. Ay. Ang apat. Whoop. Oops. Wow. Grabe tong bundok na to. Gandong klase ng bundok na yung cliff na ganyan. Gustong paglagyan ng nest ng mga agila, mga lawin. Lalim nun ah. Sakto lang yung bawas ko ng hangin sa gulong. Ba't dalawa? Ay, malalim ba to? Di kita. Let's go. Nakailang river crossing na tayo. Buti hindi na ganun kalalim yan. Pinakamalalim siguro yan hanggang tuhod. Woohoo! Walang yan, basang-basa na yung loob ng sapatos ko. Ay, napakagandang linaw mga brother. Yan o. Yan nga, barangay dito yan. Ay, Ansaga na yun. Ansaga na pala to. Jibitnong, italang jibitnongan. Oh, sige. Agoho trees mga brother. Sa ilog din dito.
Linaw ng tubig dito, masarap din sana maligo. Grabing ilog adventure, ano? Ilog adventure. Heck yeah. Ayun, tuyo na. Tuyo na ang ilog. So, where we heading to? Kung di ako nagkakamali, may ginagawang connector road dito. Ito nga, oh, ginagawa nila. Putol na. Napadasan yung nagna Kwan, J Mapan Felix man ito ibitnong. Hanya na rin dala na? May taga rito, tinatanong ko siya, pero sabi niya hindi pa daw siya dumadaan doon sa dadaanan natin. Pinakita ko na to last time eh. Yung daan na sinasabi kong mahirap. Doon tayo dadaan ngayon. Oh. Padas. Para subukan natin to, bagong-bagong gawa. I think ito yata yung kalsadang ginagawa nila, nakokonekta sa San Manuel mula dito sa Ansagan, Tuba Benguet. Kasi napakahirap yung sitwasyon din nila dito. Wala silang ibang daanan kundi yung ilog. So ito na siguro yung pinakamagandang paraan nila. Lagyan ng daan dito sa gilid. Ito, pinakita ko na ito dati. Ito yung kalsada guys na papunta ng Felix Mine. So ngayon pa lang natin itutuloy ito. So ina-expect ko mahirap tong akyatin na to, madulas, mabato. Kasi lus na gantong bato ang ma-experience natin dyan. Pero subukan natin. Kung hindi kaya, di mag-akay tayo pababa, pabalik kung sakali man. Let's go. Bitnong, Ansagan, Tuba Benguet. So Sitio Bitnong pala to. Nong, mayat nga dalan niya mapanji Felix, manibulit tay. Ngam mabaling agpangato ta mapanji Felix, ito na yung dalan. Di barbaro ta tremanda. Narigat? Kasano ka tidog na di trail di puted na. Tinatanong ko kina kuya, pinapa-confirm ko kung okay yung kalsada diyan. Sabi niya mayroong kalsada pero yun nga mahirap kasi may part ng trail talaga yan. So ito kasing kalsada na to ay ginagawa pa lang. Pinapalapad. Pero hindi pa all the way na nalinisan. May part daw doon na hindi pa nalilinisan na trail talaga siya. So bangin, ganito lang kalapad yung kalsada na dadaanan natin. Kung itutuloy ko. Kung hindi kaya, edi balik. Ganun lang yon. Pero ang goal natin ngayong araw dapat ay pupunta ng Felix Mine or at least hanggang Felix Mine. Pwede natin idiretso hanggang Baguio. Pero sa ngayon, tara, subukan muna natin. Ito, actually, bago lang hukay ito. Kaso nga lang, dahil nga nung umulan, naanod na yung mga bagong nahukay na ba? I mean, natambak na lupa dyan. Expose na yung mga bato niya. Loose gravel. I think kadugtong na ito yung connector road na dinaanan natin kanina.
papunta ng San Manuel. Dudugtong to doon. Sa tingin ko lang. Tarik pa naman na ito. Tarik ko. Diyos mio. Bungad pa lang. Bungad pa lang gusto na sumuko eh. No? Tara. Kakakyat lang natin, bababa agad tayo. Parang konti nga lang din ang dumadaan dito. Nako po. Walang yung babaan yan. Ito napaka-tricky na ito. Tara. Napakadulas niyan, boy. Gumugulong na ba to? Wow! Ah! Yung klase ng daan na to, paligo-ligo lang. May 4x4 oh. Banda doon yung Felix Mine, part pa doon. Gumugulong ang mga bato. Uy. Hirap tansyahin, lalaking bato. Nabitin ako. Grabing dulas.
Itong kalsadang nagawa na to, natabunan. Landslide. Natabunan siya. So ang dinadaanan yun dito sa gilid. Which is medyo tricky kasi part na to ng bangin. I mean, kaliwa natin literal na napakataas ng bangin yan. Hindi lang natin nakita masyado kasi may mga punong kahoy pa dyan sa baba. Ang kipot niyan, dadaan mo dito yung motor. Nakatagilid ka ng konti dito sa right para dito ka apak. Kaya naman unti-untiin lang. Pero wag na natin gagawin. Wag na natin susugalan to. Kasi bukod dito at napakahaba na to, isipin nyo. Landslide na hanggang dun. Tapos puro bangin na yan. Bukod dito sa unahan pa, sabi sa akin nung tinanong ako sa baba, ay may trail pa doon na parang siguro mas malapad lang yun ng konti dito. Dadaanan mo. So yan. Hindi ka bubuhayin ng bangin na yan. Pas tayo dito. Huwag nating sugalan yan. Talagang mas tricky yung pagbaba kaysa pag-akyat eh. Ang mahirap sa pagbaba, pwede ka kasing tumilapon. Pwede ka mag-dive. Pag hindi mo natansya yung preno mo, yung galaw mo, nako, lilipad ka dyan. Hindi ka tulad ng pag-akyat, pag nadulas ka na, itutumba mo na lang yung motor mo. Siguro natatakbo natin dito mga 5 kilometro mula sa baba. So mag-akay tayo dito. Yun yung kalsadang pupuntahan natin, dadaanan natin mamaya. Napakatarik din yan actually. Pero at least yan sementado. Mag-akay tayo na ito pababa. Iyon. Lusot. Gapang eh, no? Whew. We're going down. And sugar was going down. Yeah. Whoa. Maraming tarik oh. Alam yung primera. Ayan guys. Yung last na video ko dito, yung sa Labayog Trail, dito tayo nang galing nun. Okay, sana ma-picture out nyo sa map. Pupunta kayo ng Season Pangasinan, pababa papuntang Labayog, Barangay Labayog, dito kayo dadaan. Pag pupunta naman kayo ng Season Pangasinan, na dadaan kayo papunta ng Antong Falls, dito. Kung gusto niyo pumunta ng Baguio naman, via Felix, o kaya pupunta kayo ng, let's say, Cannon Road, pwede dito. Papakanan, papunta ng Felix Mine. Papuntang Season Pangasinan, pababa, papakaliwa kayo. Merong junction din doon sa unahan. Dito na lang tayo sa may Labayog. Bababa. Para mas mabilis. Baba na natin na ito sa Season Pangasinan, malapit sa Puso Rubio. Yung kanina naman guys, yung kanina nung nandun tayo sa kabilang side ng bundok, yun, yung natapyasan, yung may landslide kanina na hindi natin tinuloy, yun, kitang-kita mula dito. Tapos ang karugtong pala nun, yun na yung trail na sinasabi sa akin ng kuya na hindi naman aabot ng 1 kilometro. Pero kahit na, let's say 700 meters, 800 meters, mahaba pa rin yun kung trail. Tapos bangin. Dadaan kayo sa ridge, yung bundok. Pag ganyan kasi yung bundok, dito kayo sa gitna niya dadaan. Ayun, ang laking landslide. Yun na yung kanina, yun na yung naabot natin. Doon tayo tumigil kanina.
Mabalin, magna! Mabalin. Ito guys yung mabato dati. Pinakita ko, wala, inaayos na pala nila. Ayos to. Ngayon, flinat na. Dinudugtong na nila yung kalsada. Ang lapad na oh. Panalo. Ito, sinisemento. Grabe yung bato niya, no? Eto na, sinasabi ko. Mabato. Grabe yung bato. Oh, holy smokes. Holy moly. Alright, so may junction dito. Yan. Itong junction naman na to, ito yung papunta ng Labayog Trail, yung dinaanan ko noong nakaraan. Ito naman, papunta to ng Antong. Kung saan ako unang dumaan papunta ng Felix Mine. Yan, subukan muna natin dito sa Labayog Trail. At titignan natin kung nakalock yung gate kasi last time may nag-comment doon sa video ko. Sabi nakalock na daw yung gate. Kung nakalock yung gate, dito tayo dadaan. Sa isang kalsada na yan. Wala namang problema. Wag lang yung sa baba yung nakalock tapos dito. Dalawa kasing gate yan. Dito, paano kung yan open tapos yung baba yung hindi? Diba? Di babalik ulit tayo dito sa taas. Kung sakasakaling ganon. Diba? So sana dito pa lang nakalock na yan para alam natin na hindi na tayo makakapasok. Okay guys, dito na tayo sa babaan ng Labayog Trail. Nakababa na tayo. Mga around 20 minutes ko lang binaba mula doon sa junction kanina sa taas. Kung saan tinuturo ko yung mga ibang mga options na pwede nyong daanan. Yan, mga around 20 minutes lang. Yan na yung huling babaan. Mike Solo Riding Adventures signing out.